lahat mga Kuradangerz! Welcome dito sa ating Inday Kuradang channel. For today's video mga Ka-dangz is I am going to unbox my new business mga Ka-dangz. So, ito yung bagong business opportunity na pinasok natin ngayon mga Ka-dangz. So, anyway, i-share ko naman sa inyo lahat further. Gagawa ako ng mga video about this new business opportunity of mine mga Ka-dangz. Yes, and yeah, I want to thank my friend, Sis Lorna, for this opportunity kasi siya nagbigay sa akin ng negosyo na to, and hopefully, in God's time and God's will, magiging matagumpay tayo sa new business natin mga Ka-dangz, no? But before anything else mga Ka-dangz, kung hindi ka pa nakasubscribe and if you are new here, mag-subscribe ka na dito sa ating Inday Kuradang channel. Hit the notification bell below mga Ka-dangz, and of course, the bell para ma-notify ka if ever mag-upload si Inday Kuradang video, and mag-intro sa ta. Alright mga Ka-dangz, naghanap ka ba ng business opportunity which is very flexible mga Ka-dangz? Alam naman natin mga Ka-dangz na networking, 'di ba, is very familiar around sa ating environment kasi mostly sa mga business na nag-click at nagda-down ngayon is talagang yung networking mga Ka-dangz, 'di ba? Marami na tayong mga kilalang networking, mga group of companies. Alam niyo na, 'di ba, mga Ka-dangz? Medyo nakakapagod din kasi talagang recruit 'yon, mga Ka-dangz, no? But yeah, today to explain further, well anyway, explain ko naman talaga to sa inyo mga Ka-dangz para maintindihan niyo, 'di ba? Maintindihan niyo at hindi kayo mapagod makinig about this business opportunity. All right, so fresh from the kung saan naka-base ngayon si Coach Lenny Amorante. Isa po siyang successful na coach namin sa WeEvolve na business opportunity mga Ka-dangz. And yeah, sa next video ko na lang i-explain sa inyo mga Ka-dangz yung about sa WeEvolve business opportunity mga Ka-dangz. Today, this is my quick start package, and this is sponsored with Lorna, Sis Lorna, na kung hindi nyo pa kilala si Sis Lorna, mayroon din siyang YouTube channel. So yun, ilalagay ko yung channel ni Sis Lorna dito, and of course her YouTube account para pwede mo siyang kontakin, or me or her, kung gusto mo mag-avail sa ating business opportunity. Alright? So, ito na yung package. Well, anyway, this is a quick start package. Ito yung pinakamababang membership na binigay niya sa akin. But, hindi naman ako, mga Ka-dangz, hindi naman ako nagre-reklamo kasi ito yung pinakamababa. Kasi lahat ng mga bagay, pagtatrabahuin mo is talagang aangat ka ang mga Ka-dangz, diba? Sa trabaho, hindi ka manager agad mga Ka-dangz. You should, in the first step mo na mga Ka-dangz, no? Magsimula ka sa baba. Then pataas ng pataas ng pataas, spaghetti pataas. Ganon. So, alright, let's unbox this package right here, mga Ka-dangz. Kung meron kayong question, please sa comment box. Kasi explain further ko naman tong business opportunity na to. But this video is para lang ma-unbox ko tong aking mga Ka-dangz. Quick start. Kasi ito yung pinaka-easy and pinaka-affordable na quick start para makapasok ka sa business opportunity na to mga Ka-dangz. Alright.
medyo mahirap siya buksan, mga ka-dangz. So, ayan. Ito yung laman ng box natin. So, first, makikita mo is, ito yung customer information sheet. Yes. Ayan. Ito yung customer information sheet. Meron ka ditong pipila pa, of course, mga personal something, mga ganon, mga ka-dangz. Wait lang, mga ka-dangz. Alright. So, meron kang customer information sheet. Next is, we have WeEvolve Visa card. This is the WeEvolve Visa card, mga ka-dangz. Alright? So, itong WeEvolve Visa card, mga ka-dangz, you can withdraw funds and check your balance at BankNet and Visa ATMs. Wow! Shop at any Visa accredited store and online merchant. Wow! Send and receive money transfer by loading and WeEvolve or other loading partners nationwide. Wow! Store funds with no maintaining balance required. Avail of discounts and promos from partner establishment. O, diba? Ano ka? Oh my God. Alright, so, next. So, meron tayo ditong flyers. Product flyers to ng WeEvolve, mga ka-dangz. Ayan. Meron dito, mga soap, facial wash, complete toner, hydrate lotion, meron tayong vitamin C, Colabos, Cafe de Forma, yun, erase serum, brighten serum, and restore serum. Ito yung flyers ng product natin, mga ka-dangz, WeEvolve. Alright, next, we have here, Cafe de Forma na freebie. Thank you so much. Gusto kong itry ito, itong Cafe de Forma. Pero, hindi pwede si Inday Kuradang nito kasi hindi siya pwede sa pregnant. Alright. Next is, ito na, ang 4 pieces na Renew Advanced 8-in-1 Whitening Soap. Yon. So, yung price nito each is 280, mga ka-dangz. Bali, ibibenta mo siya ng 280 pesos each. So, ito yung laman ng quick start package mo, mga ka-dangz. At least, meron ka ng, mga ka-dangz, meron ka ng idea what's going on. Diba? Next is, meron tayong pakapin. Pakapin to eh. Kasi this is a, what do you call this one? For your picture taking. Diba? WeEvolve na, pwede mo siyang ilagay dyan and then deliver it with your client. Diba? This is, tawag doon, silupin. Silupin or busita, kunuhay sa Bisaya. Alright, so yun yung laman ng ating parcel box from WeEvolve Business Opportunity. And yes, to quick startup information, kasi it is a quick startup, mga ka-dangz. This box, itong na-receive ko, mga ka-dangz, is a quick start package. Which is, yun yung sinabi ko, na ito yung pinaka-affordable or pinaka-mabilis na step mo para makapasok sa WeEvolve business or WeEvolve business opportunity. So, anong makukuha mo sa quick startup? Ito yung pinapakita ko sa inyo. And ngayon yung question, how much is the quick startup, mga ka-dangz? Alright, ilagay ko dito yung, or i-insert ko ang clip or something picture ng mga packages. Alright? So, here we go. Alright, as you can see, mga ka-dangz, nakita nyo,
na this is 1,200 pesos only. The quick startup mga ka-dangz is very affordable. 1,200 pesos. Hindi katulad ng ibang business opportunity o mga business networking na sobrang mahal na mga packages nila mga ka-dangz. Sobrang mahal ng mga packages nila. You need to put up a 7,000, 5,000, but in WeEvolve business mga ka-dangz, meron tayong quick startup which is 1,200, which is itong pinakita ko sa inyo ngayon mga ka-dangz. Makakuha ka ng 4 na Renew 8-in-1 whitening soap nga pwede mong mabinta mga ka-dangz ng 280. Ayun, yun yung sa Bisaya, mabinta mo ng 280. Alright, so kung ibinta mo to 280 times 4, 1,120. Diba? Bawi agad. Bawi agad yung 1,2 mo mga ka-dangz. Diba? Kasi yung 80, of course, meron din tayong Visa card, which is may laman na to agad mga ka-dangz na 100 points. Diba? Nalugi pa si WeEvolve sa atin ng 20 pesos. Ano ba yung negosyo na yan? Nalugi pa sila sa atin. 'Di ba? Isipin mo 'yon mga ka-dangz, no? So for your 1,2, balik agad puhunan mo mga ka-dangz. So kung if you are interested, you can contact me. Put my FB account. I am free to accommodate you or to answer all your questions about this products and business opportunity mga ka-dangz. So this video is just an unboxing and a quick start up idea muna mga ka-dangz, kasi I will explain furthermore pa about this new business of mine mga ka-dangz, and I'm so very thankful to Sis Lorna na nagbigay sa akin ito. Right? Oy! So, ito po muna mga ka-dangz ang ma-share ko sa inyo today. Looking forward sa iba pang explanation natin about this business opportunity mga ka-dangz. Salamat sa pagsama sa akin sa pag-unbox ng ating new business opportunity mga ka-dangz. And hopefully makita ko ulit kayo sa aking comment box or makita ko ulit kayo na nanonood sa aking video mga ka-dangz. Don't forget to like and subscribe dito sa ating Inday Kuradang channel, and see you na lang sa ating next video. Bye! Thank you for watching mga ka-dangz!